magandang araw. Natin natin mga bata bago tayo punta doon sa project. Si Kuya yan natitinan tayo! Hi! Hi! O, sakay na. Hatid ko na kayo. Sakay na. O. It's the best day ever. Wow. Hawakan nyo. I-video nyo ako. Video daw si Papa. Mac Lagunilla vlog is the best vlogger in Philippines. Hi guys! Hi! Hatid ko kayo sa school. For the end of the Okay, video, dapat. the video. Dapat very good kayo sa school ha. Subscribe. Ha? Okay. About yan. Huwag magpasaway sa... School! Wow, galing ha. Very good ha. Dapat makinig. Kay Madam. Ano? Nagagawa ko lahat ng nagpagawa ni Madam. Wow, very good. Ikaw kuya. Pero may hindi pa ako na-finish. Ba't nasabi ni Madam finish sa hapon? Wow, dapat galingin mo. Ha? Makinig lagi ha. Wala na, nakasara na. Ay, wow. Narinig ka ng thunderstorm? Hindi. Narinig, bakit ka nasabi ng wow? Ganon. Sabi ko, oh. Okay, bye-bye. Goodbye. O, doon na magbukas. Sa kabila, kuya. Yan, sige. Tulong mo sa ating mo. O, Bacon Days ko lang, iyan. Opo. O, hintay mo sa kuya. 2026 na yun. Opo. O, sige na. Sana ay January 4. Okay, sige. Goodbye, Papa. Bye-bye. You're the best vlogger. Wow. Ano ba? Sabi si Pa. Ano yan? Meron pa sasabi si Grayon. Ano yan? Mac Lagunilla vlog is the best vlogger. Buka, mamaya na yung magbabay. O, sige na, bye-bye. O, mabigo din disco. Sara mo na, alis na ako. Bye-bye po, Papa. Bye-bye, ingat kayo. Bye-bye. Ingat ka rin. Okay. Sige na. Uy, tawakbo. Huwag kang tatakbo. So, tara. So, may meeting tayo sa Malacampa ngayon. Kita-kita na lang kami nila architect doon, tsaka yung kapatid, ay tatay yata nung magpapagawa. So, tara. Okay, dito na tayo sa Malacampa. Dito yung meeting namin. Wow Bakery. Sintayin na lang natin yung yung ka-meeting natin tsaka si architect. So, na po tayo dito. Okay, so ito po yung lupa. So, renovation po ito, gagawing apartment. Yung kasama natin si Sir Virgilio. Yeah, ito matatanggal ko. Ito lang. Ate lang kanya yun, sir. Gana dyan. Gana jay. Ate lang kanu. Ayo mohon. Ano programa natin, sir? Tanungin mo nga kay Major. Tanungin mo. May ada tinakate naka-agyagan ito yun, sir? Lagi may isang ang dyan ko. Ang may kaya wala kita mo kaya Malugayan. Talagang Kaya ang ginawa ng namin ko dati, boarding house ati, sir. semi. Boarding house yung plan kuma. Either one door for family kung meron. Ngayon kung one door, double deck, madali lang naman i-fit in ang double deck. Okay. Kasi itong last year niya. Ngayon ang gusto ko mangyari din, ganito pa rin ang bubong na A5. Kasi
center mo. Center natin. Bali, sagad-sagad na po sir, yung ano, nakapirulan. Ako lang nagpatayo. Actually, tayo rito. Para more mas matibay ba? Kasi kung gagawin mo lang natin. Diba? So ito yung magiging access ng apartment. So ito yung meters yan, papunta doon, tapos dito na rin magiging access ng mga pintuan ng apartment mga boss. So 4 na pintuan yung gagamitin natin dyan. So kung matutuloy yung project, kung tayo makakakuha, so 4 na pintuan, tapos diretso na rin ito hanggang doon. Wala dito sa muhonan dito kasi muhon niya sa kabila, diretso na yan. Bali pa-triangle na po yung magiging itsura ng lote, tapos 2 meters po rito yung dadaanan. So ito tatanggalin na to. Yung invitation. Okay. Okay, so ayan na. Tapos na po yung meeting natin dito mga boss. Ayos. Sige sir. Oo, sige. Ano naman po sa sige po madam. May salamat po. Virgilio de Lara. Yolanda de Lara. Okay. Yan, dito naman tayo sa Keeping Village. So, update natin yung project natin dito. Ito ba tayo? Okay. Wow. Ganda na. Ayos. Ganda na mga detalye. So pinapinturan na namin dati ito. Ay, natakpan na pala yung ano natin, Opo sa Negro. So na pinintura natin dati ito. So may accent din tayo nilagay dyan. Kaya lang hindi nagustuhan ni madam. Mas gusto niya ng ganito, ganitong pintura lang. Wala nang ibang accent. Gumagawa na rin po tayo ng mga security grill, takip ng mga catch basin. So andyan na. So yung security grills na yan hindi kasama sa kontrata natin yan, bali ano lang yan, additional. Tapos dito sa loob, so hindi pa na-repair ito. Wala pang top coat. Ayos. Mati ko pa nagliha. Nakalihan. Saka mo, yun yung itulong ako. Sanding sealer. Obo. Ada buhit-buhit na gusto ko. Ada yung planer da. Nabinawa. So, Bantay. Ayan. Aji custom ka kas nasarming na yun. oo. Kadya ito yung pamayam. Obo. Sabi ko yung paggaganyan niya parang salamin tapos walang bukol-bukol. So ang ganda na. Tapos ito yung ano natin, no? Ano lang po ito mga boss yung tawag dito. Door jamb natin yung ano lang po siya. Galba. Parang kahoy na siya ngayon. Wala pang top coat to, no? Mas kopong pa na yun, boss? Top coat? Oo, boss. Ah. Yung second coat po ka ito. Sige. Ayan. Okay.
Ang ganda. Ito na pinturan na rin. Susunod na rin ito. So forever pa lang po yan. Oh, lapit-lapit na tayo rito. Punta na tayo sa ano, likod. Tingnan natin kung natapos na yung mga downspout. So ito yung takip na ito na ginagawa na rin. Yun yung pinakita ko kanina. So ito pa yung downspout. Okay. Okay na. Pumpunasan nyo malang. Agpunas kayo nukan. Yun boss, diretso naman. Yan. Touch up paint. Yun boss. Pati nagkan magaymon. Sige. Ayos. Ganda ng pagkapintura natin. Pagkapinis. Kura ka batay mo, Brad. Biting ka. Okay, so tara na. Let's go. Support naman tayo sa ano, Ordaneta. Ordaneta, Pangasinan. Mag-isa lang po tayo. Okay, Ordaneta na tayo mga boss. So dito naman tayo sa Barangay Dulawan. Ay, Kabuluan. Kabuluan Ordaneta Project. Yan, medyo matagal-tagal po tayo hindi nakapunta rito. So medyo maasibol po kasi yung pundasyon nung ginagawa nating pundasyon yung naghuhukay po tayo. So ngayon medyo umangat-angat naman na. So update po natin. Okay, dito na tayo. Wow. May pispan. Okay. Dati kita pa to. Na. Ano sa mga pagdituwa. Tusin, pang 14 yung pagdituwa. Ganda lang ano natin Pispan na. Okay, may pispan na po tayo mga boss. Buti na lang nakapako. Yan, no choice. Yan, ano na tayo. Ngayon lang tayong mabasa. So punta natin para may update lang. So nakapagpatas naman na tayo. So nakapag flint beam, nakapag tie beam na rin po sila. So ito, yan na po yung ano natin. Susunod yan isang hollow blocks pa daw, sabi ni foreman tsaka ni architect. So isang hollow blocks pa, tapos grid beam na tayo. So yun na po yung pinaka flooring natin. So ang taas, mataas na sa 100, konti ko nagkakaulit, nasa 160 po yung tinas natin dito, centimeter. Mula rito, dito sa flooring hanggang dito. So isa pang hollow blocks, tapos ayun yung grid beam natin, yung susunod dito gagawin natin. So mataas. So nagdi-deliver na rin sila ng panambak dito. Ayan, panambak. Okay. So si owner na po yan yung deliver dito. Ayan. Okay.
Ito yung ano natin, wall putting. Ay sa ang pay ti ararawan. Awan. Might ko man dararawan. Okay lang, nabasa ko na gasta. Kami nakita ng auto pidilas. Ito ay, okay, delikado sa. Yan lang, baka mano tayo rito. Leptospirosis. Meron ba akong ano rito? Mag-ano lang ako mamaya. Hugas lang ako mamaya. Anong mahirap dito? Kompleto na yung wall putting natin, no? Kompleto na. Ay, buhos na na. Ay, poste. Kompleto. Nabuhusan namin nan. Ay, poste. Ito ano? Dapat sa dito. Ada pa ay. Dapat sir. May isa. Ay dakkel dapat kang posting. Ito igid. Dapat ito igid. Dadapay na. Dapat sir. May isa. Palang Dua, talo, upat. Upat. Apat pa. Ayun. Wala na, pati yung pananim ninyo, wala na rin Nalanta na. Dapat kangkong pala yung inano ninyo, tinanim nyo. Doon pwede rin, no? Pwede sana doon, no? Mas mataas pala doon. Okay, so medyo magulo pa mga boss. Matubig, parang may swimming pool na rito. Pwede na tayong mag waterproofing yata rito mga boss. Pwede ng swimming pool to. Buhos na lang. So ito yung plano natin dito. 134 no? Square meter. Mahigit 134. So ito po yung terrace. Yung terrace nandun. Tapos yung living room. Tapos bedroom 2. Tapos ito yung common TNB. Tapos bedroom 1. Tapos ito master bedroom na po to. May terrace pa po dito sa likod. Ay, teka nga. Teka nakakalito. Ito pala common CR pala to. Itong banda na yan. Common CR tsaka walking. Ay ano, CR ng master bedroom tsaka walking closet. Tapos master bedroom. So ayan, master bedroom na po yung banda. Tapos dito po yung dirty kitchen. Tapos yung lanay. Tapos dining. Tapos terrace. Okay. Iwan ko lang kung naiintindihan nyo mga boss. Doon na. Okay. O, kape tayo, kape. Talagang ano, okay talaga si Foreman kahit na nagkakarindanom na yung paa niya. Laging ganito rito mga boss, sabi nila. Lalo na pag na gano sila na patubig. Kasi ano to bukid. So hindi naman pwedeng hindi sila makapagpatubig dito. Ako kanina, bibling ko lang. May hirap na. May mga daga kasi dyan Wala rin pala si ano natin si junior architect yung apprentice natin nagpapala. Ayos pala all around. May natutunan ka na yung architect natin mga boss nagpapala natuto na siya magpala. Natuto na siya magpala rito sa site So dito kasi sa project natin dito meron ding naka stay in dito na
architect, si ano, yung apprentice po natin, si Jobert. Siya pa yung nagsusupervise dito bukod kay foreman. Yan. So ganun din sa ibang project natin doon sa Paniki, ang nandun naman si Architect Ella. So naman yung naka-assign doon, sa rin yung supervise doon bukod doon sa foreman din natin. Siyempre pumapasyal lang dito sila Architect Ian tsaka si Architect Oliver, pumapasyal din sila rito. Tapos tayo rin, pumapasyal din tayo. So bali tatlo po tayong namasyal dito sa site, bawat site mga boss. Ayan, deliver ulit. So kaninang umaga lang ito na nag-deliver ng pangtabon dito sa site. Ayan. So sila madam na po yung ano, nag-provide niyan mga boss. OSM, Honor Supply Material. Ayan. Tapos yung sa atin naman, pangtabon sa loob, tayo naman yung may budget nun. Ayun, no? Okay, so tara na. Shoutout kila Sir Fernandez lang. Tara. Ano na rin? Pagkakang oras ng trabaho, alas 5 na. Tara na mga boss. Berman! Panahon, thank you. Okay. Okay, dito na tayo sa bahay. 6:54. Okay. Mag-alas 7 na. Ay, bukas ulit. So bukas sa Lubao naman tayo. Lubao yung pupuntahan natin. Hi! Andito na ako. Ito na si Best Vlogger, oh. We are perfect vlogger! Mag-vlog na Lilia Vlog. Sa birthday ko ulit ako magsubo, pero ayaw ni Mama, so at ayaw din. Mag-vlog na Lilia Vlog is the best vlogger, and click on the video on the screen right now. Bye! Bye! Kasi ayaw mo magsubo. Oh, dito mo na, dito mo na. Magkatula ka Oh, friend. dito mo na. Ka na. Mag-Lagunilla Vlog is the best vlogger. Click in the video now. Make sure to... Subscribe. Oh, patay mo na. Hindi mo na alam pala.